like a Hellcat. Ayan po guys. Ayan. Ayan. Tapos na po tayo sa ating trabaho. So pauwi na. So ito guys. Wala akong may vlog. So ito na. Hi guys. What's up? Ayan. Tayo po ay tapos na sa ating trabaho. So, papauwi na po. Ayan, dito na ako sa daan ng Valdeflor. Galing ako ng work. So, ayan, pauwi na po ako. So, ito yung dinadaanan ko. Ayan. Mainit dito. So, ang oras ngayon ay 8:40 ng gabi. Pero, meron pang araw. Kasi pag summer, mahaba ang araw. Maiksi ang gabi. So, yun. Pag winter, matulog ka ng mahaba naman. So, yan. Ito na po. Pauwi na po ako. Papunta doon sa may train station. So, ipapakita ko sa inyo yung sakayan ko. So, yan po guys. Sama kayo. Yan. So, papakita ko yung dinadaanan ko araw-araw. Ang init. Pero ngayon medyo malamig, medyo ma-fresh kasi medyo wala na yung araw. Alubog na yung araw. Mahangin. So, yan. Yan ang views ng Valencia. Yung dito sa Valdeflor.
kabila is yung mga tinanim nila dito. Yan. So, dito naman is sa building na to is factory. Hindi ko alam kung anong factory nito. Parang factory ng abono kasi ang baho dito eh. Ayan, palubog na po guys yung araw. Nakikita pa. Oo, yan. Oh. Yan, yung araw. Palubog na. Alas 8:40 ng gabi. Dito sa Valencia. Ayan. Yan, lapit na tayo sa may train station. Dito guys is factory ng mga hindi ko alam kung anong factory, diba? Mga ano, ewan, basta maraming mga bakal, ay yung mga ceramics talaga. Ito yung sasakyan na pag meron na sila i-deliver, ito mag-deliver ng mga orders dito sa factory. Ano yung mga pinagawa nila. Yan guys, so dito na tayo sa may train station. Ayan. So ito na po guys yung train station, yung train papunta doon, pero pabalik mamaya. Ito yung sakayan ko mamaya pagbalik. Ayan po, mamaya ulit.
Ito na po ang train station. So mag-aantay po tayo dito. Ang programa dito. Dito is Masias. Yan ang Masias. Dito ang lugar na to, yung train station nito is Masias. So yung dumaan kaninang train, pumunta ng Betera, yun ang sakayan ko mamaya. Ayan. So, dito po tayo. Antay. Beautiful wild plants. Flower. Pink. Pink, pink, pink.